Hello guys, my name is Mark and today I'm gonna show you how to use Anchor to our website. So, ano nga ba yung Anchor? So, yung Anchor is providing a hyperlink to the web page na pag kinlik ni user, mapupunta siya sa it's either another web page or a specific location in a single web page. Gagamitin natin na web page na i-apply natin yung Anchor is dito sa ating web page. So nandito, sobrang haba ng i-scroll natin kung makita nyo naman. Ang gusto natin is apply natin dito yung Anchor na mag-jump siya rito sa mga categories. So pag si user pumunta rito at gusto niya ng specific na category, pwede siya pumunta rito sa mga categories natin. So ayun yung gagawin natin. So ngayon gagawa tayo ng category. Gagawa muna tayo ng heading. Gagawa tayo ng unordered list. Dito i-apply natin yung Anchor. So which is A, href. Saan gusto natin na i-apply yung mag-jump sa category. For example, itong productivity. Kailangan natin siyang lagyan ng hash sign. Pagtapos na kayong mag-href, kailangan natin siyang lagyan ng text para magkaroon ng hyperlink. Pagtapos nito, kailangan natin siyang i-apply as ID sa mismong text na kung saan gusto natin i-jump na or i-anchor. Tulad dito sa productivity, lalagyan na natin siya ng ID. So there you go guys, fill natin yung ID. Make sure na i-check natin muna yung ating mga tags, baka may graphical errors tayo. So yan o, meron tayong error. So ito sa productivity, dapat ito muna productivity bago si A. Ngayon, i-reload natin yung page natin. Yan. So, nag-hyperlink na siya, media player, browser, editing apps, productivity. Pag kinlik ko itong productivity, pupunta siya dito sa ating specific category. Pag malayo naman, tayo sa media player. Yan, gumana. I hope you enjoy the video guys. And please subscribe. And thank you very much to all of you supporting me. And thank you for watching.